So ayun, no, try nating install, pero pinag-iisipan ko kasi ano kung magandang ikakabit itong ating Vnetphone, no, na Interphone. Kasi ang usual na installation nito ay dito sa part na to, no, which is naka-clip siya dito sa part na to. Pero kasi ang dilemma ko is this: pag naka-clip to, nakasuksok dyan, no, yan, tapos nakaganyan siya, no, pwede naman siya actually, fit, ano naman siya, okay naman siya. Kaso ito kasing part na to, no, so yun yung parang harang, hindi natin mamamaximize yung pagkakaklip niya sa helmet, no. Kung naka-install siyang ganyan, may tendency kasi na malaglag siya like that, di ba? Wala siya masyadong kakapitan dahil sa part na to, itong rubber. So hindi ako gaanong sure, no, kung magiging reliable ba yung gantong way ng installation. Kasi since modular yung helmet natin, tapos if mapansin nyo, ayun, may wire, natama kasi siya doon sa kanyang dual visor, no. Yan kasi yung wire na yan, yan yung mechanism ng dual visor. Yun yung kable niya sa dual visor para magtaas baba siya. Pero ito kasi mahihirapan tayo mong install. So ang plano ko ay ganito ang plano ko. If nakikita nyo to, matatanggal to eh. Ayan. So hindi ko alam kung anong purpose nito, kung ito ay access lamang ba para sa mechanism ng dual visor. So hindi ako sure. So naiisip ko diyan ko siya ilalagay para at least natatanggal siya yung piece na to, no. So pwede ko siyang incorporate ito dito. So kung mapansin nyo, may marks dyan, balak kong butasan yan para dito ko na siya i-fix. So ayan, kung nakikita nyo, may marks na siya dyan. Yan yung plano kong butasan para ma-screw ko to dito. So tinesting ko naman siya, sinipat-sipat ko, mukha namang ano siya, e-effect. Kasi itong part na to may clearance naman siya, konting-konti. So kahit itaas baba mo yung modular part niya, no, hindi siya makakasagabal sa interphone. So try kong gawin to. Tapos ang plano ko is maglalagay ako ng safety, no, pang safety precaution dito tsaka dito. Siguro parang ang idea is para kung sakaling malaglag to, no, may para siyang backup na something like parang tali, no, na mag-hold sa kanya, or parang manipis na wire para just in case natakbo tayo, no, matanggal to sa pagkaka-attach sa helmet, no, kasama yung interphone, is hindi siya diretsong malalaglag sa kalsada. So try natin ikabit. So guys, na-install natin yung ibang parts muna nung intercom, lalo na to sa yung headset nya. Try muna natin siyang i-install, pati itong padding. Tingnan natin kung anong magandang diskarte niya sa loob ng helmet.
So, una kong gagawin is tanggalin ko muna, no, siguro yung visor, yung mga foam niya sa loob para mas makita ko yung itsura niya. So, una kong gagawin guys, lagay muna natin itong mga velcro patch. Actually, medyo malaki to para dito kasi itong part na to, yung part na yan is maliit lang oh. Pero ang plano ko, dikit ko na lang siya ng diretso kasi itong sides na to is madidikitan din naman ng velcro. So parang ano na din siya, added pang secure para magstay lang yung kanyang earpiece doon sa place na yun. So try natin siya ilapat, siguro pakadiinan na lang natin sa gitnang part para mag-fix siya doon yung gitnang part. So parang ganyan itsura niya, no? So hopefully dyan mag-fix na yung ating earpiece, no? Sa left side nga. Oh, left side. Ngayon naman, same lang sa kabila. Ganun lang din, no? So pass forward na natin. So, try na nating i-fit tong mga to dito, no? So, ngayon naman tong side na to, kakabit na natin tong sa may mic na part. Itong part naman na to is kailangan nasa baba para ito yung nakakabit sa ito yung nakakabit sa intercom dito sa part na to. So medyo nakalawit talaga yan. Tapos ito, i-hide nyo lang siguro yan underneath ng mga pad or foam nya, no? So try muna natin siyang itago. So ibalik natin yung mga foam.
So siguro yun yung magiging tsura niya. Tapos yung intercom dito nakakabit. So all set na to, no? Pakita ko lang yung loob. Ito medyo makakapal na siya. So ngayon naman, ito na yung kakabit natin, no? So bubutasin natin to, i-fix natin to dito. So try muna natin yun. Tapos siguro pag na-fix na natin, saka tayo iisip nung pang secure, like parang tali siguro, no? So ayun guys, no, nagawan ko na ng butas to, itong nadidetach na part na to ng helmet, para i-fix to, itong holder ng interphone. So ilalagay ko na siya. A few moments later. So ayan na, no guys, naikabit na natin yung pinaka bracket. So finix natin siya dito sa part na to, kasi alanganin talaga ako na dito natin i-clip, dahil para sa akin may chance na matanggal siya ng matanggal. So dito na lang natin nilagay sa ating EVO VXR1000. So pakita ko sa inyo yung ginawa ko. So hindi ko alam kung ano actually ang purpose nito, no, sa isang modular helmet, kung area na to, kung ba't nandidetach. Pero pakita ko sa inyo yung ginawa ko, no, para may idea kayo. May washer doon, safety feature, nilusot ko siya dito, no, para kung sakaling ma-detach, ayan, naka-hold siya dyan. Tapos ayan, nagbutas tayo, no. Mas okay nang butasan natin tong piece na nadidetach na to kaysa direct tayo magbutas sa helmet, kasi mako-compromise yung quality niya nun, no. So ganyan yung ginawa natin. Tapos nilagyan na natin siya ng washer dyan, tsaka washer doon, para may clearance siya kung sakaling itaas baba natin tong chin part. So napakadali niya ikabit, no. Ganun lang. So ganyan, pakita ko sa inyo. Yan, pag nag-snap na, clear na yun. So mukha naman siya matibay. Tapos kabit na natin to para makita ninyo guys. Nga pala, pinakamagandang technique kung ikakabit nyo to, tanggalin nyo muna, no? Tanggalin nyo, tapos saka nyo i-hold ng isang buo yung part na yan, yung bracket. Tapos saka nyo insert yung mismong intercom na unit. Ayun. Pag nag-snap na, secure na yon. Tapos balik na natin siya. Yep. Ayan, so mukha na siyang matibay kahit pa paano. Tapos plug lang natin to. Yan. Rock and roll na tayo, no? So ready to go na tayo pag ganun. At ayun, syempre accessible pa din yung ating dual visor. So kung ang worry nyo ay tumama ito, walang problema dyan. Pwede nyo naman siyang tanggalin, tapos silahin nyo ng konti dito, para ang installation niya is paganto. So ayan, no, pwede, para syempre free pa rin yung para sa dual visor na access. So ganyan, di ba? Wala nang problema sa dual visor. So yun. Tapos regarding sa mic guys, ito lang talaga yung nabanggit kong dilemma ko. Since ito kasi ay napakalapit sa chin part talaga natin, so keep in mind siguro, pag iaangat nyo yan,
Ayan, naiiwan naman siya. So ayun yung mic. So ayan guys, no, naka-pair na. Hindi ko sure kung during this recording is dito siya sa mic mag-record ng aking audio input. Nga pala, pag mag-pair kayo, kung di nyo pa nababasa yung manual, bigyan ko kay idea. So ito yung on nya, no, tapos ito yung off, yung maliit. Ngayon pag on nyo, magbi-blink siya ng blue. Then para mag-pair kayo ng device, no, halimbawa sa phone, i-connect nyo na siya, hold nyo lang tong call button na to, no, hold nyo, tapos pag nag-blinking na siya, alternate ng red at blue, dun na siya madi-discover nung smartphone nyo, dun sa Bluetooth scan nya, no, Bluetooth search. Tapos pag na-search na siya, i-pair nyo lang. Tapos pag nag-pair na, okay na yon. So rock and roll na yon. Ngayon testingin natin yung kanyang yung lakas ng speakers niya or yung sa earpiece. A few moments later. So guys, no, sayang kasi isa lang talaga yung gamit nating pang record, itong phone lang. So hindi ko siya makuhanan ng actual video nung lakas nung speakers nung intercom na to. Pero kung akong tatanungin nyo, nung tinesting ko siya sa ganito kalayo, naririnig ko siya, no. So para sa akin malakas yun. So pag naka-close na tong helmet, pag naka-helmet na kayo, for sure malakas to. Ganun ang dating nito. So guys, dito na natin tatapusin ang video, no? At sana nagka-idea kayo, no, dun sa ating Vnetphone intercom. Sayang lang kasi hindi ko actual ma-record yung sounds niya, no, dun sa, para malaman natin gaano kalakas yung speaker nung earpiece niya. Pero nung trinay ko siya, naka-helmet ako, malakas siya, promise. So pwedeng pwede siya pag nagra-ride kayo, no, marami kayo, yun yung gagamitin yung intercom. Tapos pwede rin pang music, pwede rin pang handset free, no. Halimbawa may mga tawag kayo sa phone nyo, masasagot siya. Tapos regarding sa mic, ayan, okay naman. So okay naman yung mic nya, na bebend naman to. So pwede mo siyang i-adjust, tapos ibaba mo lang yung chin part ng modular helmet mo, tapos okay na. So yun, EVO VXR-1000. Ciao.